Isang magandang araw po sa atin lahat uh, Agriwan po nagbabalik para na naman po sa panibago nating uh, topic ngayong araw Tungkol po sa paggugulay Dito po sa kung nakikita nyo itong aking likuran ay uh, ang palayahan Ang i-share ko po sa inyo ngayon ay ang uh, Paano nga ba poksain ang mga mapanirang uh, uod na uh, Yung kumakain po sa labas Hindi po sa loob ng bunga sa labas at saka po yung mga talbos yung mga usbong na yan na kinakain nila yan po ang uh, isang uh, dahilan ng isang farmer na tulad ng na nag-ampalaya na hindi mo mapansin na meron na palang sira ang iyong ampalaya mapakabilis pong kumalat yan pagka nag-multiply po na nag-multiply yan maaaring masira niya yung mga bunga ng ampalaya nyo at wala na kayong ma-harvest na maganda uh, ang resulta uh, puro reject na yon. Wala ka na maibibenta na good pag hindi mo naagapan. Itong aking uh, ampalaya, napapansin ko ay meron na din po siyang mga uh, gano'n na uod yung kumakain sa labas. Hindi po yung kumakain sa loob. Iba po yung kumakain sa loob. Yung kumakain po sa loob na yun, yung po yung initlog ng mga fruit fly na nagiging uod na kumakain at naninilaw itong ampalaya. Pero yung kumakain po sa labas ay sinisira niya po talaga to Talagang kinakain niya yung labas na to at saka yung mga usbong po na yan. Kinakain niya po yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung kung paano siya kumain at anong uod yun. Yun po. Ito may hawak po ako ngayon na isang gamot na isang mabisa po ito na pang sa mga uod na yon. Ito po yon. Ito po ay match na meron lang siya na 0.50 EC. Ito po ay maganda po ito. Uh, 250 ml. Maganda po ito sa ating uh, ampalaya ang palaya kasi 0.50 EC lang siya. Kumbaga malamig siya. Hindi siya uh, mainit sa bulaklak. Kasi yung mga may mga insecticides kasi na at fungicides kasi na hindi pwede sa ampalaya kasi masilang po yung ampalaya kasi ang ampalaya matakaw siya sa abono pero mahina siya sa mga insecticides at saka mga fungicides. Uh, may mga lapat po na para dito sa mga ampalaya. Hindi po lahat ng mga insecticides at fungicides po ay pwede po dito. Lalo lalo na po yung uh, tulad po ng batap na fungicide. Yun po ay uh, multiple yun. Ibig sabihin malakas po yung fungicide uh, na yun. Hindi po pwede na i-spray po dito lalo na kung may bulaklak. Uh, ang tendency baka mahulog lang yung mga bulaklak at saka yung uh, malanta sa sobrang tapang niya malalanta ito yun ginagamit po yung pangkaraniwan sa mga kamatis sa mga talong lahat ng matitibay na gulay sa spray uh, sa mga gamot ng mga lason yon doon po siya ginagamit pero sa ampalaya nasubukan ko uh, masyado siyang matapang para sa ampalaya kaya hindi ko po siya ginagamit na yun. Ito po, yung pang-uod naman na to, uh, maganda, maganda din po ito. Magandang pumuksa po ito. Ito, subo ko na. Lagi ko po itong ginagamit sa Ampalaya. Ngayon nga, kaya bumili uli ako na to dahil uh, nakita ko na meron naman nga mga mga kumakagat na naman. Kasi makikita mo yan, parang may mga tae-tae siya na maliliit na parang bilog-bilog na kulay green. Yun na yun. Indikasyon na yun, na kinakainan ng uod na yung uod sa labas, yung, yung mga ang palaya. Tsaka yung sa bunga, nakakita ko may mga kain na rin talaga. Sa mga bunga na ito, ganito. May kain na. Nung isang pitas pa po, po yun, hindi ko po na-spray nung nakaraang pitas kasi naguulan. Ngayon, uh, nawala naman ang kuryente. Pero mamayang gabi siguro, baka meron na. Malamang gabi ako makapag-spray na to, Mamaya siguro. Ngayon, uh, alas ko na ng hapon. Eh. Uh, siguro mamayang gabi, pag nagkaroon na, uh, isprayin ko na siya. Uh, Maghihawa lang naman mag-spray. Kaya, kahit gabi Nag-spray ako Tsaka malinis naman yung uh, Dadaanan ko Kaya Maayos uh, Ibig sabihin ma Maginhawa Na mag-spray dito yeah. Ito po ay Match 050 EC uh, Mayroon po siyang 250 ml At ang active ingredients po niya ay Lufenuron Ayan po Okay? Ito pong uh, mats na to ay mayroong po dito yan na uh, nakalagay open here. Ayan. Ayan dyan po yung label nyan. Ma Ito po yung uh, direction for use kung paano po siya gamitin. Ayan. Ayan nakalagay po ay uh, props insect pest. Yung insect pest po niya ay rootworm at saka catworm. Uh, amount of much serpid TEC per hectares ay 600 ml to 1,000 ml. Uh, since ito po kasi 1,4 hectare lang yung sa akin na ang uh, um, palaya ay okay na po sa akin yung isang ganito. Matapang na po yan, isang ganito lang. Kasi nakalagay sa ano, di ba? Sa dito, na 600 to 1,000 ml per hectare. Yes, sagad na siya sa 1,000 ml per hectare. Uh, ito po kasi 250 ml. Yan. Kaya sa akin naman, ini-spray ko po yung isang ganito sa isang sprayan ko lang. 1/4 hectare na po 'yon. Yung sa akin na 'yon. Alo pa naman po din kasi 1/4 hectare 'to eh. Ah, uh, noong una, Kalahati lang yun yung spray ko na to. Pero ngayon, isang buo na kasi malago naman na yung play ko. Tsaka medyo maedad na. Kaya, para mag-penetrate na maganda sa ibabaw. Kasi, makapal nga ibabaw. Para mag-penetrate yung, ano, uh, ito. Siyempre, pulido ang gagawin mo. Medyo, madami kang mauubos na tubig sa pag-spray mo. Kaya, kailangan matapang din to. Para, para makapenetrate ng maganda at saka nakamatay kasi nakita ko medyo madami-dami na rin kasi na sira yung aking ampalaya na marami na rin siyang kain yun po eto po kung makikita nyo may mga kain siya mga wood po ang may gawa na to eto yan. yan po yung mga isang uh, number one din po na kalaban ng ating uh, tanim na mga ampalaya uh, isa pa po yung mga tulad ng mga ang pinakamatindi po talaga itong mga uh, pangalan ng uh, insektong uod na to yung talagang inilalaglag niya talaga lahat ng mga talbos talagang pag umatake talagang halos uubusin niya ng kahit isang gabi lang kaya niya ubusin niya yun. yung uh, pangalan ng isa na to yun po yung army worm or yung pong harabas kahit din po sa palay, yun na isang malaking kalaban din po ng mga magsasaka ng palay tulad ko na dati rin ako magsasaka ng palay pinuputol po niya yung mga yung mismong uhay ng palay o yung bunga, binabatukan niya po puputolin niya po yun ilalaglag niya po yung bunga na yun Uh, sa ampalaya, ganun din po. Kasi nakaranas na din po ako dito. Nakasaksi na rin po ako dito. Dito sa, sa nag apply dito. Sa tapat ko dati. Uh, namumulaklak pa lang yung ampalaya niya. Uh, nagtanim kasi siya nung mga bandang December na. December, January. Yung nasa middle na siya ng January. One, uh, may bulaklak na yun eh. Mga one and a half months na. Nakita namin talaga nilaglag talaga isang gabilang nilaglag yung lahat ng talbos. Tsaka yung may mga konti bunga pa nga, may mga ilan-ilang bunga na nalaglag na talaga. Nilaglag po ng harabas na yon or ng army worm. Pero ngayon wala po ngayon kasi lumalabas lang talaga yan mga uh, February, March, mga ganyan. January kalahati ng January, February, March. Yan po yung mga critical na na stages ng buwan na sa ampalaya na kailangan mong uh, talasan talaga. Pero ngayon, ang mga kalabang ko lang ngayon, yung uod lang na, na gano'n, hindi naman malalakas kumalat yon. Hindi katulad ng army worm na talagang pag umangat yon sa lupa. Sa ilalim ng lupa kasi nang gagaling yung uh, harabas na yon O yung army worm. Pag yun ay kumalat sa, at umangat sa, sa gulay mo, lalong-lalo lalo na ngayon sa Ampalaya, talagang uubusin niya yan. Nang isang gabi lang, ha, halos walang matitira yan nakita ko nga po yun doon na nung, nung yun nga, wala, wala silang pakinabangan, pin, wala silang pinakinabangan, nalugi lang sila. Pero ngayon, uh, hindi naman nga, rainy season naman nga, nalapan naman ng gano'n. Kaya, ang kalaban ko lang talaga dito, yung mga tulad nga na to, na uod na yan, tsaka yung uud na yan, hindi naman yun, yun hindi naman yan yung ano yung harabas or yung mga Uh, army worm Iba naman yan Kaya yan, madaling kontrolin yan Hindi naman malakas manira yan Pero pagka napabayaan mo din yan Dadami rin ang dadami yan Kumbaga, matagal naman bago dumami Abutin siya ng isang linggo, ganon. Yung kasing uh, army worm Isang gabi nga lang Kaya niyang ibagsak yung mga Bagong talbus ng ampalaya mo O pati na nga yung mga bunga May babagsak niya Pinuputol niya ganon po Ah uh, sana meron na sana sana po may naibigay po ako sa inyo na tips para sa mga pampatay dito sa mga uod ng ampalaya at saka sa kamatis na rin kasi pangkamatis din po yang uh, match niyo. Pati na din po yung mga pagre-repair ng mga equipment na dito sa sa gulayan. Uh, marunong din po ako niyan. I-share ko po sa inyo lahat 'yon. Kasi ang isang magugulay dapat marunong din po magkumpuni ng kanilang mga gamit. Kasi uh, lalo lalo na kung malayo ka sa mekaniko, uh, isang malaking abala po yun. Na, uh, kahit konti sira lang pala, mayroon ka lang pipihitin na konti, hindi mo alam. Malaking abala sa'yo, nagbayad ka pa, gumastos ka pa. Uh, tulad nga ng uh, kunwari, nag spray ka. Hindi mo mapandar, may konti lang walang problema, hindi mo alam. Yun lang pala, pag uh, dala mo sa mekaniko, may pinihit lang siya gumana na. Yun nga. Kaya dapat alam mo din or pag-aralan mo din. Pero ako ituturo ko po sa inyo lahat 'yan. ishare share ko sa inyo 'yan para uh, kayo na gumagamit kayo ng mga equipment niyo na dito sa Gulayan ay kahit sa sarili niyo marunong kayo na hindi na kayo na tulad na lalo na kung malayo yung bahay ninyo sa Gulayan ninyo. Uuwi pa kayo ipapagawa nyo pa, babalik ulit kayo. E paano kung mamaya ang hapon pala, uulan na, mag spray ka, hindi ka na nakapag spray di ba? Na-delay ka na. Kaya yun po ang isang malaking problema din po na ibang mga magugulay na yung mga equipment nila, kung hindi nakakondisyon, ah, nahihirapan din sila na mag-gamitin. Ah, ah, yun din ay eh, isang nagiging sanhinang ah, pagkasira ah, pag, na rin ng gulay na rin yun. Kasi nadidelay ka ng pag grass cutter mo, pag uh, i-spray mo, ganun. O, or pagpapatubig mo. Kasi yun din pong pagpapatubig dito sa amin, uso na po dito yung mga electric motor pump. Dikuryente na po ang gamit ko dito. Ako lang din po ang nagre-repair, uh, nag i ng tubig, uh, water pipeline installation, uh, electric uh, installation, at saka po yung pagre-repair. Ako din po mag-isa lang ng nagre-repair po niyan. Kaya ako po bilang isang magugulay, isa, isa din po akong uh, welder, isa din po akong electrician, isa din po akong plumber. Yun po ang aking uh, uh, skill at nagre-repair nga din po ako ng mga equipment sa mga gulayan. Yun po.